nyo naman, One Piece! Ano ba ang kanta ng One Piece? Ta-na-na-na-na. Look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake. Welcome back to another video. So, for today's video, nakikita nyo naman sa inyong harapan, gagawa tayo ng Espasol. Yan. Siguro kilala nyo na to dahil most sa mga field trip, tinitinda to, especially pag pupunta ka ng Enchanted Kingdom, Tagaytay, ayan, kasama ng buko pie. Pero, pag binibenta ko siya, medyo siya may kamahalan. So ngayon, dahil quarantine, I don't know kung anong day na ng quarantine. Ayan, nagagawa na natin mag-explore. So para sa Espasol na to, kakailanganin natin ng glutinous rice flour. Ayan. Tapos, coconut milk. Ito yung ginamit ko is yung Coco Mama. Ayan, gagamitin natin ang Coco Mama. Magagamit natin to lahat kung ito yung bibili nyo. Tapos, vanilla extract. Tapos, sugar. So, ano bang hinihintay natin? Let's hop on the video. Let's go. Magluluto tayo ng 4 cups ng glutinous rice flour. So, 1. Stir lang natin siya until golden brown. Lulutuin lang natin siya hanggang maging golden brown. Go. Ngayong golden brown na siya, isa-set aside na natin siya. Tapos lulutuin naman natin yung yung gata. Tapos, magtatabi lang tayo ng 1 cup para mamaya. Tapos natin lutuin yung glutinous rice flour ng mga 20 to 25 minutes. Maglalagay naman tayo ng coconut milk ng 400 ml. Ayan guys, yung Coco Mama, 400 ml na siyang coconut milk. So, lagay na natin lahat. So, ngayon, nalagyan na natin siya ng sugar. 1 cup. 1/2. Pwede kahit hanggang 2 cups ng sugar, pwede. Ayan. Tapos, haluin lang natin ng haluin. Yung sugar, maglalagay na tayo ng 1/2 teaspoon ng vanilla. So, you will bring this to a boil bago mo na ilagay yung nilutong glutinous flour. Ayan. Guys, nagbo-boil na siya. So, unti-unti na natin itadagdag yung niluto natin kaninang glutinous flour. Singit ko lang po, pwede po palang hindi unti-unti. Yun lang, bye! Ayan. Tapos, halo lang natin ng ihalo. Dagdag lang natin. Lagay na natin lahat. Haluin lang na natin ng haluin. Ayan guys, haluin mo lang siya ng haluin. Hanggang maging isang piece na lang siya. Guys, as you can see, isang buo na siya. Nag-iisang buo na siya. Medyo mix nyo pa ng onte. Onti na lang to, tapos hahanguin na
natin. And guys, kukunin na natin to kasi okay na to. Nilipat na natin. Ayan. Sorry guys kung medyo maingay ha. Umuulan kasi eh. Ayan. Guys, ininid na natin yung maglalagay lang tayo dito ng niluto natin kanina. Ayan. Kalat lang natin. Mainit pa siya. Ayan. Lalagyan na natin ito dito. Ayan. So, ayan guys. Ininid na natin. Medyo malikot yung ating parchment. Sa parchment paper ko siya nilagay. Kinat lang po namin siya tapos hinulma. Hindi ko na siya nasama sa video kasi may mga tumulong po sa akin. Yun lang. Ito na ang ating finished product. So, hinulma lang namin siya. Tapos yung tinira natin kanina 1 cup ng glutinous rice flour ay inikot lang namin yung nagawa nating mixture. Inikot lang natin dun sa flour. So, tikman na natin guys. Maharap siya. So, this is it for today's video. Please do like, share, comment, and subscribe. And hit that notification bell para ma-notify kayo every time na mag-upload kami ng new video. So, kung ako sa inyo, gumawa na rin kayo! Bye!